Hello, Father. 911. Yes, tayo po yung nagbabalik sa ating palatuntunan Hello Father 911. No, alam niyo po, mula po nung March 16, no, tayo po ay nasa quarantine na at mula noon, mga 3 buwan na po ngayon, nag-aantay tayo ng ating balita para sa pandemyang ito ay maka-cope up na po tayo at makarating po tayo sa tinatawag nating new normal. At ang simbahan naman po ay hindi po nahuhuli. Nandiyan po siya at patuloy po ang aming ministeryo. Pero nandito nga po tayo, inanyahan natin ang mahal na obispo, inanyahan din natin si Father Daniel, nandito po sa atin, at si Father Bernie po, yung ating pong co-host ngayon para magbigay ng mensahe kung paano natin paghahandaan ang ating pagiging simbahan dito sa new normal na darating. At mga kapanalig, bago tayo magpatuloy, nais ko sabihin sa inyo, tayo po ay naka-online sa Veritas 846.ph na Facebook. Kung meron po kayong katanungan, tanungin natin sa mahal na obispo. Tanungin natin din sa liturgist kay Father Daniel din. No? Kung meron po kayong mga katanungan, kaya nga nandito sila, no? Para magbigay ng sa atin ng gabay, no, sa ating buhay. Si Father Bernie naman ay tungkol sa kung merong catechetics, siya po ang catechetical director po natin. So unang-una sa lahat Bishop, no, general message po natin. Alam niyo po, nami-miss na po kayo, nami-miss na namin kayo, nami-miss na natin yung atin pong pagiging simbahan, yung doon na pumupunta po tayo sa simbahan. Sa loob ng 3 buwan na ito, ano po ang inyong nasa sa loob, no? Abay, ako'y napagod. Nakakapagod. mas pagod ako ngayon. Abay, alam mo naman ang dinaanan natin ngayon, 3 buwan, no? Kung alam mo lang ang aking naging buhay dito sa tahanan na mabuting pastol, abay, sasabihin mo talagang mas napagod ako itong ating lockdown. Akala nung iba, syempre, dahil nga lockdown, walang ginagawa, mas marami akong ginawa ngayon, no? Siguro para sa mga kapanalig natin, yung mga taga-Diocese ng Pasig, no, alam nyo naman na gusto pa rin natin na magkaroon ng online masses dahil nga tayo po ay nasa quarantine period, kaya ginawa nating paraan na umiikot ang ating mga masses daily at ako'y 9 a.m. From Monday to Sunday yan, no? At maniwala ka't hindi, itong 3 months na ito, nakapagbigay ako ng 3 retreat. Maniwala ka, no? Binigyan ko ng retreat yung first batch ng ating ordinahan deacon sa Tuesday. Tapos yung mga madre dito, binigyan ko pa ng 8-day retreat. Pagkatapos, binigyan ko ng retreat itong si Seminarian Albert na katatapos lang nung Sunday, no? Kaya talagang it was really a busy 3-month period, no? Kaya nga parang sabi ko nga, Father Lito, Father Bernie, Father Daniel, gusto ko na nga matapos ito, makapunta na tayo sa MGCQ para ako'y makapagpahinga na, kailangan ko na mag-retreat, no? Anyway, kung tinatanong mo kung ano yung sitwasyon natin, naglabas naman tayo nung June 8 ng ating decree at yung tinatawag nating magiging protocols para sa reopening of churches, no? At tayo ay ginagabayan din ng mga nasasaad sa IATF Omnibus Guidelines, no, para sa implementation ng iba't ibang level nitong community quarantine. Suma total, siguro para maintindihan lang ng lahat, no, siguro mamaya may mga detalye, may mga tanong. Ang gusto po nating sabihin sa ating mga mananampalataya, tayo ay nasa isang sitwasyon ng pandemya. At alam natin na dito sa ganitong sitwasyon, kahit leader ng gobyerno, leader ng simbahan, leader ng kumpanya, leader ng pamilya, abay, walang perpektong talagang sosolve ng sitwasyon natin. Kaya kung aasahan nyo lahat ay gumagaling pagdating dito, maniwala po kayo, sa sitwasyong ito, tayo po'y
nasubukan at parang nasabi nga ng Panginoon, we were all humbled by this experience, no? Walang magsasabi na siyang magaling magmaneho, mga siwa, mag-ayos, no? We take it by the day, no? Ngayon, nakatatlong buwan na po tayo, na-publish na po natin itong ating decree, yung mga detalye, pero tayo po ay nakasuong pa rin dito sa sitwasyon na gusto natin stay home, we want to save lives, pero nauunawaan din natin na gusto ng ilang mga faithful natin na makapagsimba at pumasok sa ating mga simbahan. Ay hindi naman po natin dinideny yun. Kaso nga lang, tayo po ay sumusunod sa national government, sumusunod din tayo sa ating mga LGU. Kasi sa tingin ko, sa punto de vista nila, hindi din perfecto, maaari katulad natin ng pangangasiwa, umahanap din sila ng formula para maisaayos ang lahat at hindi kumalat ang virus para ma-flatten ang curve. Ngayon, noong pa man nagsimula yung ating tinatawag na lockdown o itong quarantine period, ang liwanag naman ng mga health protocols, social distancing, washing of hands, wearing face masks, di ba? Yan, mga basic po yan eh. Ngayon, kapag nabuksan na po natin yung ating mga simbahan, kapag let's say nakapunta na tayo sa modified general quarantine at maaaring dumating na tayo sa new normal, kasi yung modified general quarantine, 50% lang ang pwedeng mag-occupy sa capacity ng simbahan, medyo may mga detalye po na tayo po ay nagko-cooperate sa mga local government units para hindi po kumalat yung virus. At kung po pwede lang po ay kahit makasamba tayo, gusto natin, no, we continue to flatten the curve to save lives, no? Siyempre kailangan po tayo mag-ingat eh. Kaya alam po natin, halimbawa, i-institute po natin sa mga simbahan po natin yung talagang patakaran na pagpupunta ka doon, may face mask ka, may baong kang alcohol, maipoprovide din siguro din natin yung mga alcohol sa ating mga simbahan, tapos may mga foot bath, di ba? Tapos yung mga distance, no, sa mga pews, hindi naman katulad ng dati. As best as we can, gusto natin, no, na kung pwede 1.5, 2 meters ang layo, talagang nakamarka na po yan. Kasi hindi lang basta makapasok ka sa simbahan, hindi lang yung may health protocol ka, kundi sinisiguro din natin na dahil nga pumapasok na tayo dito sa MGCQ, nagko-cooperate din tayo sa government para magkaroon ng contact tracing mechanism. Kaya nakalagay din po yan sa ating protocol guideline, no? Yung pagpasok mo, may pipil-upan ka, yung mga konting detalye na importante para ma-submit mo, nakamarka din po yan kung saan ka uupo, para kung sakaling may matuklasan na merong may COVID-19 na nakita na positive, matetrace po natin para makontrol natin ang sitwasyon ng pagkalat ng virus. Isa pa, siguro gusto ko rin bigyang diin na sa ating mga health protocols, no, hindi lang naman misa yan eh. Hindi rin lang, pinag-uusapan din natin yung iba't ibang mga celebration, kung ano yung mga detalye ng pag nagaganap ang banal na pagdiriwang. Sigurado ako isang medyo talagang magrereklamo dyan at makakaramdam na may mga hinaing yung pong ating mga senior citizen, di ba? Nakalagay sa omnibus guideline, po natin, no, yung bang 21 and below, tsaka yung 60 and above, di ba? Kung po pwede, hindi muna pumunta sa simbahan. At sila naman ay dispense. Maraming reason po yan. Siyempre, yung mga senior citizen, kahit papano, immunocompromised yan. Itatanong, yung mga 21 and below, bakit? No?
sila naman ay mga healthy pa. Siyempre, dahil alam mo, mga bata, sinasabi din ng sitwasyon na sila ay masigasig sa pagpupulong, pagbabarkada, pwede silang maging carrier ng virus. Kaya pinag-uusapan, hindi lang yung ikaw ay mahahawa. Pinag-uusapan din po natin yung ikaw ay magdadala para makahawa. So tayo po ay nag-iingat po dyan, no? Kaya nga, sana po maunawaan natin, napakahirap nga ng sitwasyon na hindi makapasok yung ating mga senior citizen. At alam din natin yan, sa ating mga parokya, marami sa ating mga volunteer at dedicated servants, sila po ay sino? Mga senior citizen, lay minister, lector, greeter, usheret, at kung ano-ano pa. Yan, MPG, lahat po yan, no? Pero ang iniisip nga po natin ay sa panahong ito, hindi naman forever ito, no? May forever ang eternal life, no? Pero itong pandemya, hindi ito forever. Kaya, konting tiyaga lang, konting tiyaga. Kasi hanggat wala talagang foolproof na vaccine, mag-ingat po tayo. Kasi hindi po biro itong sitwasyon ng ating COVID-19 virus at pandemic. Alam niyo po yan, no? Kayo po, sigurado ako, Father Lito, Father Bernie, Father Daniel, kayo ay marami ng mga rights, no, with proper protocols and number ng mga namatay dala ng COVID-19. Alam niyo kung gaano ka-tragic yan, no? Kaya meron din sigurado kayo ibang mga kakilala, ganyan. Ako nga, ma-share ko lang po sa inyo, no, itong COVID-19 pandemic, nakapag-celebrate ako ng misa sa Zoom sa isang classmate ko sa Ateneo na namatay sa New York. Yung pamilya nakiusap sa akin. Hindi inaasahan, nandito siya a few months ago at namatay ang kanyang magulang. Abay, ka-Viber lang namin, nagulat kami, kaya pala nung Holy Week hindi na pala nagre-respond sa Viber. Naka-intubate na pala. At nako, talagang nung nag-zoom, hindi pa nga, wala pa nga yung urn doon nung nagmisa ako. At alam mo naman ang sitwasyon ngayon, kahit sa Amerika, napakahigpit, no? Ay talagang hindi man lang nakapunta sa ospital ang mag-ina nung asawa, yung pamilya na sa Amerika sila. Talagang very disheartening. Makikita mo, tapos yung isa nga naming kaibigan din na higher batch sa Ateneo, doktor doon. Isipin nyo na, ikikwento nga niya na nung nandun siya dun sa ospital, wala siyang magawa, doktor siya. Nakita niya yung aming kaklase naka-intubate. At ang kasama lang nung mamamatay, mga Filipina nurses. Kaya, kung isipin mo, this is really no joke. Ngayon, siyempre gusto natin, no? Tama din yung mga hinaing na we need spiritual health. We long for the Eucharist, di ba? Gusto natin din mental health. Alam naman natin yan. Na ipoprovide yan, pero siguro hindi nakakasuffice dahil iba pa rin pag nasa loob ka ng katedral, iba din pag nasa loob ka ng simbahan. Iba talaga. Pero tandaan natin, iba yung sitwasyon ngayon. Kaya pag papunta ka sa new normal, abay, tandaan natin na itong pandemyang ito, maraming babaguhin sa outlook natin sa buhay at yung mga pamamalakad natin. No? Kaya ko lang sinishare po ito sa inyo dahil yan naman po yung nakalagay dito sa ating protocol. Huli na lang siguro pag may mga tanong at baka may madagdag pa sina Father, no? Father Bernie o Father Daniel o Father Lito. Dahil ito namang ating health, ito namang ating protocols, ito naman hindi lang ako sumulat nito. No? Ang main drafter natin ay si Father Daniel at alam natin ito, bago natin ito pinablish, ay dumaan din ito sa scrutiny at pag-aaral ng ating mga pare. Lahat ng pare involved sa lahat ng bikaryato
para i-polish itong protocol na ito, no? Mhm. Kaya gusto ko lang i-share din, halimbawa, pagdating sa MGCQ, dahil konti lang ang pwede pang magsimba, kung papalarin tayo, sana dumating na papasok sa loob ng simbahan. Mhm. At let's say pumunta na rin tayo sa new normal at yung iba'y medyo takot pa, no? Hindi natin alam paano. Meron tayong dinuktong na decree dito na halimbawa magdadagdag tayo ng Wednesday at Friday masses na ang intention ay Sunday at pati na rin after lunch 12 noon ng Saturday pwedeng magdagdag ng mass to diffuse the situation of our mass goers. Kasi napakadami nating Katoliko. Alam mo ba sa Pasig, na nag-adlin na report ako sa Holy Father kay Pope Francis, ang population ng Catholics natin sa Pasig, 2 million. Ilagay mo na lang na 10 to 15% yan na nagsisimba. Malaki pa rin yan. Ilan ang parish churches natin dito kasama ilang mga chapel. Huwag na kamo yung mga sub-chapel, yung mga registered chapels natin pag nagre-report. 31. May kasama pa tayong Korean personal parish. So titingnan natin, ang dami din mga Katoliko. So we have to really, as best as we can, have these health protocols when we go to MGCQ, even going to the new normal, no? Kaya ko po sinishare lahat ito para maintindihan natin, gusto ho nating bigyang priority, totoo yung ating spiritual health. Pero paano po tayo magkakaroon ng magandang spiritual health kung hindi rin tayo physically healthy? Yun lang po. Okay po. So, marami pa po tayong tatalakayin, no? Magbibigay lang po tayo sa ating mga paalala. Tayo babalik sa ating palatuntunan. Hello, Father, 911. Hello, Father, 911. Tayo nagbabalik sa ating palatuntunan. Hello, Father, 911. At mga kapanali, kung meron po kayong katanungan, ay i-direct lang po natin sa ating mahal na bispo kay Father Daniel, head ng liturgical committee, tapos sa atin pong si Father Bernie rin para sa catechesis o kaya mga turo ng simbahan tungkol sa unti-unti natin pagbabalik sa normal. Pero dadaan po muna tayo sa MGCQ. Tapos dadaan din po tayo sa new normal bago yung sinasabi natin yung pag-normalize na ating magiging simbahan. Ngayon, siguro ang katanungan ko muna kay Father Bernie. Bernie, yes, yung kasi yung ano kayang dito we are talking about yung spiritual health, tapos given ito pong nangyayari, baka meron kayong may advice lang how we can what advice can we give our faithful, no? Hanggang sa mga oras na ito, hanggang makapunta po tayo sa yung normal na sinasabi natin pagpapahayag ng ating pananampalataya. Yeah. Paggaya po kanina sinabi ni Bishop kanina na itong pandemya nangyari, no, na hanggang ngayon andiyan pa rin. Okay? May mga nagsasabi na tumigil ang mundo. Tumigil dahil hindi mo inaasahan na mangyayari to. Pangalawa, para bang we were caught helpless. Talagang, di ba, pag may sakit ka, alam mo kagad ito yung bibigay mo eh. Para bang walang gamot, no? Para bang walang-wala. Maging doktor nga, naapektado, no? Biktima rin dito. Tapos, parang nangyari na tayong lahat parang tumigil, no? Pati yung buhay mo, no? Pero sa isang banda, no? Tumigil man lang dahil it made us reflect. May reflect na ano sinasabi ng Panginoon sa pangyayaring ito? Sinasabi natin bawat sitwasyon, bawat pangyayari, bawat tao makisalamuha mo, may sinasabi ng Panginoon. So sa magandang to, parang sinasabi na, no, dito yung tiwala mo pa rin. Dito pa rin yung pananalig mo sa Kanya, na lahat ito is, sinasabi ng mga tao may awa ang Diyos. Lalabas tayo dito, tagumpay tayo, lalabas tayo dito, malakas tayo, dahil lahat naman ito kumbaga,
binigyan ng Panginoon to dahil may plano siya. May mga plano sense na may ginigising sa atin, meron siyang gusto sabihin sa atin na hindi natin nakikita ngayon, no? Hindi natin na bibigyan ng pansin. Ito parang inano ko. Now, pa dito, Bishop and Daniel, sa mga pagkakataong ito na paano ito yung harapin natin to? No? Na ito'y meron pa rin sa atin itong, sabi natin na, tumigil ba ang mundo? Ay, para sa akin sa iba, nakakausap ko hindi no? Patuloy pa rin Ando pa rin yung pananalig na sa Panginoon. Ando pa rin yung kumakapit pa rin sila. Dahil sa likod ng ito, may sinasabi ang Panginoon. Yun ang maganda rinig ko May sinasabi ang Panginoon. Ano ito? Paano masasabi ito? Na ang lahat to tutugunan ng Panginoon. At lalabas pa dito, tagumpay. Yes. Palagay ko, parati, meron mensahe, kailangan na tayo talagang, una, manalig tayo sa Panginoon, at saka yung pangalawa, meron pa rin konkretong pamamaraan. Alam nyo, maski merong pandemya na ganito, meron ding opportunities Kaya katulad ng sinasabi nila, yung family spirituality, mas lumalim, no? Tapos itong space na ito, sa tahanan, pwede rin magbukas sa mas maraming panalangin, at saka mga pagninilay, no? Yun nga lang talaga ang language talaga ng simbahan ay communal, no? We are a church, yung community. At yun na ipapahayag naman kahit sa paanong paraan. At alam ko parati namang merong pamamaraan para tayo ay magkaisa. Ito, halimbawa isang na rin. At meron tayong ibang mga grupo nakikita rin at least virtually at patuloy pa rin yung kanilang mga pagninilay. Yung liturgical aspect. Father Daniel, medyo talagang na-appreciate namin yung ginawa. Matindi po yun, no? 18 pages ang letter yun, very, very concise and precise. What is going on in your mind habang binubuo nyo na po itong ating protocols? Well, unang-una po nung dinadara po itong protocol na ito ay talagang consider po natin yung safety ng ito po ay lahat ng gobyerno, mas ang simbahan, talagang iisipin ano yung aangkop at mas makatutulong para to mitigate, para maiwasan at para yung ma-flatten yung curve at hindi yung simbahan ay maging pamamdaan para mas kumalat ito. Kaya talagang dobling pag-iingat yung nasa isip po natin noong ating dinadara po ito kasama ibang mga pare during their vicarial meeting and vicarial assembly para to enhance ano pa yung mga naisulat natin dito. Kumbaga ang simbahan ay hindi magiging place na kung saan ay kakalat ang virus. Gagawin natin ang lahat ng pamamaraan para mapangalagaan natin. Of course, sabi nga, hindi naman perfecto. Pero in our own ways, ay gagawa tayo ng paraan para mapangalagaan ang ating mga parishioners, lahat ng mga magsisimba. At yung yung mga particular na mga liturgical guidelines, kasi medyo concerned din po tayo dyan. Actually, yung sa simula pa nga yung sa virtual na mass nga lang no? Meron ng mga pagpupunan dito. Tapos gusto nila talagang pumunta, kaya lang ngayon mga 10 lang, ganyan. Tapos susunod nagkaroon ng 50%. So how would we deal with that situation? Oo nga, unang-una ay of course kailangan din po nating sumunod sa anuman ang direktiba ng ating pamahalaan. Gayon din ang pakikipag-ugnayan po natin sa mga local government na nakakasakop sa ating diocese at sa ating mga parokya. Kaya ito pong protocol na ito na at this point in time na nasa GCQ tayo ay 10 lang na pinapayagan. Of course, hindi din ito public celebration. Private pa rin ito kasi pare, tsaka ilan lang yung mga nandoon. Kaya nga, ating direktiba during this GCQ, online mga masses, yung online mga catechesis, para sa spiritual ng others. Of course, lahat naman po ng mga opportunities na yan, merong spiritual nourishment na matatanggap tayo. Of course, hindi maikukumpara sa actual celebration, yung physical presence po natin sa simbahan. Pero during this time of pandemic, ay, of course, para sa Panginoon naman,
ang kanyang biyaya ay dadaloy at dadaloy pa rin sa ating mga online celebrations ng mga masses. Kasi nga, yung nakita nating impossibility to attend the actual celebration. Kaya nga meron tayong tinatawag na dispensation. Ng ating pong obispo nagbigay ng dispensation sa obligation to attend the Mass on Sunday. Sapagkat na-dispense po tayo, of course, pwede tayo doon makiparticipate sa online celebration ng mga masses. Kasi kung walang dispensation, obligado pa rin tayo. Because of the impossibility. Kaya nagbigay ng dispensation is, ang primary reason is the impossibility ng mga parishioners to go to the church to attend the actual celebration of masses. Kaya ang atin pong ibinigay na alternatibo, although hindi siya talaga yung 100%, at least dun man lang sa ating celebration ng online masses, may spiritual nourishment pa rin ang ating mga parishioners. Kaya nga, di ba, sa ating mga online masses, meron tayong act of spiritual communion prayer na hindi man natin matanggap physically ang katawan ni Kristo, pero matatanggap natin siya spiritually. So meron pa rin spiritual nourishment. Of course, coming from the Word of God, coming from the reflection, and coming from the celebration kahit na online and virtual celebration. Yes. Father, para sa mga kapanalig natin na hindi pa nabasa, alam ko magkakaroon tayo ng katekismo paunti-unti, hindi po ba? Na i-release natin online. Pero ano pa lang sa simpleng pa lang at a gist yung sa ano pong nakikita nyo na parang pinaka-highlight, especially na dapat ma-observe, example po sa Holy Sacrifice of the Mass. Paano po yung ating pag-observe? Of course, unang-una sa online celebration of masses, kailangan talaga pag a-attend ka ng online celebration ng misa kailangan para talagang uma-attend ka ng misa. Nakadamit ka ng maayos, nakadamit ka ng pangsimba din talaga, and then nandun ka sa altar, meron kang inihandang altar, namisindi ng kandila, nandun yung active and full and conscious participation. Hindi yung nagluluto ka, tapos nakikinig ka lang sa misa. Nagagayat ka ng mga gulay, din nakikinig ka sa misa. Hindi ganon. Kailangan talaga is handa tayo physically and handa din tayo spiritually to celebrate the Mass kahit dun sa online. As if nandun tayo mismo sa actual celebration noong pagdiriwang ng misa. Very important. Brother, yun doon sa mga dadalo na. Yung mga dadalo na po sa new normal. Ayun. Tsaka yung MGCQ. Ano pong ma-expect nila? Of course, after the GCQ, ay hopefully by July 1, kung sakasakali, napayagan na ng gobyerno na tayo ay nasa modified general community quarantine, allowed na po dyan ang religious services, ang religious celebration, provided nga, sabi nga ni Bishop kanina, 50% ng seating or venue capacity nung ating mga simbahan. Ibig sabihin, kalahati. No? So, kailangan dyan ay may mga marka, mga upo. Kasi hindi po pwede na yung physical distancing ay nakaayon lang sa subjective estimation ng mga parishioners. Kaya, meron na kaagad dyang marka ang ating mga upuan. And then, sabi nga din ni Bishop, kasi nagkaroon ng amendment po yung omnibus guidelines ng IATF. Previously, nung month of May, under MGCQ, allowed na lahat lumabas. But ngayong June ay nagkaroon ng amendment. Hello, Father. 911. Tayo nagbabalik sa ating palatuntunan, Hello Father 911, at muli kasama po natin ating mahal na Obispo Milo Hubert Vergara at kami po mga pare mula sa Diocese of Pasig at ninilayan po natin yung ating po mga protocols, no? Na isang decree na ibinigay po ng ating mahal na obispo para po sa guidance, no, ng buong diocese. Pero ang ating mahal na obispo ay representative din ng CBCP para sa IATF. Kaya Bishop, yung atin pong para po sa buong Pilipinas po, no? Para serve as guideline, no? Yeah, unang-una, dinelegate ako ni Archbishop Valles para mag-represent sa CBCP, kasama ng ibang mga representatives din ng ibang mga religious groups
para sa consultation level no with the IATF no. Ang siyang umaani si Secretary Maynard Guevara ng DOJ no. So lahat naman ng perspectives ng mga religious groups no na i-share naman po lahat ng sentimiento natin with regards to the movement from ECQ to GCQ to movement MGCQ kung papalarin hanggang new normal. Maliwanag din naman doon na medyo maingat lang ng kaunti dahil kahit may kagustuhan nga tayong makamove na sa MGCQ, talagang gusto pa rin ng gobyerno to play safe. Given also that the churches ay dapat ready pag dumating na yung panahon na pwede nang pumasok ang ilan para talagang tuluyan na magsimba o maidaos na ang kanilang mga liturgical activities. Para sa kaalaman din ng ating mga kapanalig, may talagang sentimiento kung po pwede sana kahit 10 o 20% sa GCQ payagan. Nagbigay lang ng datos ang IATF with regards to yung sitwasyon nga na kahit kung aayusin natin yung mga health protocols, nakikita pa rin nila yung medyo mataas na spike pagdating ng mga positive cases sa NCR, no? Kaya mapapansin naman natin noong June 15, may mga nailagay na rin sa MGCQ at nakapagdiriwang na ng celebration sa mga churches, no? Kaya lang nagkataon sa NCR medyo mataas-taas pa yung cases at nag-iingat pa po tayo dahil maituturing natin na medyo epicenter din po tayo ng COVID-19 virus. Yun lang po. Okay. So thank you Bishop. Balik tayo kay Father Daniel. Father Daniel, ano ba yung gusto niyo sabihin yung Sige po, kanina po naputol po tayo doon sa kapag ilalagay na po ang Metro Manila sa MGCQ, sa pagdiriwang po ng ating mga banal na misa, yung public celebration natin ng mga sacraments, iaalaw po ang 50% ng seating capacity. Pero under MGCQ, ang mga 21 years old pababa, 60 years old pataas, mga ating mga senior citizen, gayon din ang mga buntis, ang mga may iniindang karamdaman, ay pinapayuhan pa rin na manatili sa kanilang mga tahanan under MGCQ. Under MGCQ yan. Okay. Kaya under MGCQ, magpapatuloy pa rin po sa ating diocese yung dispensation na ibibigay ni Bishop sa mga senior citizen, sa mga below 21, sa mga buntis at sa mga may sakit at may mga karamdaman, gayon din sa mga natatakot or being cautious na madapuan sila. Kaya dispense pa rin sila sa celebration ng ating mga Sunday Masses. Doon naman po sa mga maaari nang magsimba, i-expect po ninyo, number one, sabi nga ni Bishop kanina, ay bago pumasok, yung ating thermal scanner. No? I-scan po kayo yung temperature. Kailangan 37.5 pababa. So above 37.5, pauuwiin po kayo. No? Pangalawa, nandun yung ating foot bath. Pangatlo, nandun yung ating hand sanitizer or alcohol. And then, lahat po na magsisimba dito po sa Diocese of Pasig, pakikiusapan po namin na magdala po kayo ng kanya-kanyang ballpen. No, kanya-kanyang ballpen. Mahalaga po ito para sa ating contact tracing. Sa pagpasok niyo po sa simbahan, bibigyan po kayo ng maliit na papel at dadalhin niyo po yun sa upuan ninyo with your own ballpen. Hindi po pwedeng doon sagutan sa harapan niyan o magpalagay ng logbook kasi iniiwasan po natin yung mga dikit-dikit pa rin. So, pagdating niyo po sa upuan niyo, na yung mga upuan na yan, may mga marka na, may mga numero na rin yan, i-guide kayo ng mga greeters and collectors natin. Doon niyo po isusulat yung mga detalye, mga address, contact number, date na kayo po ay nagsimba, oras na kayo ay nagsimba, at saka yung seat number na inupuan po ninyo. At pagkatapos po ng misa, paglabas nyo po, ibibigay nyo, isasubmit nyo po yan. Kasi may designated doors lang po tayo for entrance and for exit sa simbahan para hindi magkabunggu-bungguan sa paglabas at pagpasok sa simbahan. Kaya
paglabas nyo po after ng celebration, doon nyo po isasubmit yan. May designated place po doon sa exit door para ilagay po yung contact tracing po yan na mechanism. No? Pangalawa, next po dyan, sa pagdiriwang naman po ng misa, ay magkakaroon po ng 30 minutes minimum until 1 hour na interval para bigyang daan ang paglilinis ng ating mga simbahan. And then, ipapaskil po ng mga pare ang bagong schedule ng mga misa na ating dadaluhan. And then, sa pagdiriwang naman ng misa, of course, kailangan naka-face mask po tayo. Mandatory po yan. Lilimitahan ang mga pag-awit sa misa. No? As much as possible, huwag kayo magugulat kung, ay, bakit umiksi ang misa? Kasi nga po, ang mga awit lilimitahan, ang sermon ng pare, as much as possible, 10 minutes. Iikli. No? Iikli ang mga sermon ng mga pare. And then, yung mga maglilingkod po, kailangan po ay hindi po sila sakop ng age restriction ng ating government. Kaya po, hinihikayat po natin ang mga pasok doon sa ating age na dinetermine ng government na mag-serve, mag-i-encourage po tayo ng mga volunteers na mga medyo bata-bata na hindi naman 21 and below but 21 and above para sila po ang magse-serve. Kasi yung mga iba po nating mga servers ay medyo nasa senior citizen na po. No? And then, yun po yung sa pagdiriwang natin ng misa. And then, ang pari po, kailangan palagi nag-ugas ng kamay, sanitize. Ayan, kamay po. Ang ating mga lector and commentators po, as much as possible, i-assign lang po natin isang lector sa buong misa at isang commentator para yung mic ng lector, siya lang ang gagamit. Mic ng commentator, siya lang ang gagamit. Yung mic ng pare, siya lang ang gagamit. No, para po maiwasan yung iba-ibang tao ang gumagamit po yung para to transmit yung virus. And then sa atin pong operatory, wala na po tayong pag-aalay ng mga handog no, sa altar. Kung kayo po ay may mga offer, iiwan nyo po yan doon sa pagpasok sa simbahan. May lagayan po na ng ating mga offer, yung mga gifts. Pero yung ating pong mass collection, hindi na po natin gagamitin yung mga basket na pinaikot-ikot. Dalawa po ang ating options. Number one option po natin, gagamit nung mga bag na merong handle, mahabang handle, 2 liters and collectors, no? And then pangalawa, may mga designated na mga collection box po tayo sa harapan ng simbahan o sa may harapan ng altar para doon nyo na po ihuhulog ang inyong mga koleksyon sa misa. And then, of course, yung matagal na natin ginagawa, hindi na po pwede yung mga shake hands, yung sa ama namin ay hawak-hawak ng kamay, sa sign of peace ay babaw lang, ngingiti ka lang, yung mata mo, pakita mo na may ngiti sa yung mga mata. And then sa communion, ay row by row. Susundan po natin yung ating mga usherettes or ushers dahil sila po magpapatayo sa atin, susundan din po natin yung pila para hindi po magkakabungguan. And then pagkatapos po nung misa, ay row by row din po ang pagpapalabas para hindi sabay-sabay na maglalabasan sa pagdiriwang po natin ng misa. So ito po yung ibang mga pagbabago na gagawin po natin sa pagdiriwang ng misa para maiwasan din po yung contamination. So yun po. Okay, so may tanong. Father Bernie, magtatanong Daniel. tayo, sandali lang, Father Bernie. Mag-ano muna tayo, mag-break po, panahon break at pagbabalik natin, pagpapatuloy natin yung katanungan. Ano? Sige po. Sige. Hello, Father. 911. Ready. Okay po, last segment na po ng ating palatuntunan. Sadyang maikli ang ating oras. Father Bernie, no, pagpatuloy natin yung iyong katanungan. Yan. Father Daniel, may mga katanungan. Ngayon, papasok na po tayo ng GCQ, no? Papasok po tayo sa yung MGCQ 50% preparation ng simba, no? Pagsimba. May mga katanungan, itong mga frontliners na magsisimba, papaano nyo po sila, meron ba silang ilalagay na isang lugar? Kasi di ba exposed sila eh. Exposed sa mga ganyan, no? Tapos testing and so on.
Sa kinakatakutan ko rin, alam mo na, so paano po, Father Daniel, na mga frontliners na magsisimba? Mas maganda po na mayroong designated na place po tayo within the church, no, kung saan yung Opo. sama-sama po sila. Halimbawa po, yung pinaka bukana doon, pagpasok sa simbahan, halimbawa isang left side po doon yung mga frontliners. Kumbaga, may naka-designate Okay. na lugar po doon para hindi na po sila kung saan-saan uupo-upo. At least merong lugar na pre-mark na rin na for frontliners if ever na may mga magsisimbang frontliners. Frontliners po, no? Opo. Halimbawa Okay. po ngayong papasok na po tayo, paano po yung sa concern ng mga tao rin po, kung nandiyan po si Bishop, ano, yung punto ko sa kumpisalan. Of course, sabi natin dapat maging open yung lugar. Pero may mga ibang mga pamamaraan pa na sa kumpisal na alam natin na ando pa rin yung kumakalat na virus, no? The usual confession natin na yung side by side or face to face. Meron ba tayong restriction dito, Bishop o Father Daniel? Sa tingin ko, sa akin nakalagay naman yan sa no? Sa ating Sa ating guideline, Opo. no? Father Opo, Daniel, opo. siguro maipaliwanag mo lang. Ang nilagay po natin sa ating guidelines sa celebration of the sacrament of confession ay, of course, unang-una ay ang ating prefer na lugar ay outside. Kumbaga, as Opo. much as possible, hindi tayo gagamit ng confessional sa isang lugar doon sa within the parish na vicinity na open air, no, para yung possibility ng contamination ay hindi mataas, no, high risk. Of course, wearing face mask, and then yung position Opo. hindi harapan, talagang kung po pwede ay nasa side by side para tapos merong at least mga 2 meters kakayanin kung kakayanin na magkarinigan. Kasi ang mahalaga naman yung physical presence nandoon, no? So yun po yun. And then kung hindi naman available yung lugar na yan, at least doon sa kwarto na malaki, then may mga bintana at tagus physical distance. Yun po ang importante po doon. Hindi po talaga po pwede yung confession sa telepono, via Viber, Zoom, or whatever. Ang mahalaga po yung physical presence nung nagkukumpisal. Kung hindi naman talaga possible, dahil may sakit siya, we encourage him to do yung sinabi ni Pope Francis, yung direct confession to God by reciting the act of contrition and being truly sorry for the sins. And then after na gumaling, so pwede nang mag-personal physical confession. Pwede bang po yung penitent isulat yung kasalanan niya tapos ipakita sa pare na malayuan? Hindi po, kailangan talaga may personal na sasabihin niya po yun eh. Sabihin. Yun po yung sasabihin mo yung kasalanan mo, hindi lang papakita mo lang na gano'n. Kasi kung gano'n lang, no? kung nakasulat lang siya, kasi kung Opo. nakasulat lang siya, yung ginagawa ng iba, sinusunog-sunog. So kumbaga at least, Opo. ang mahalaga yung personal, yung words na binibigkas niya sa sacrament. Okay po. Mula po sa ating Facebook page, yung ating po mga comments mula kay Maria Antoinette Birco Abeto. Good evening po, Bishop Milo, Father Lito, Father Daniel, and Father Bernie. Really miss our cathedral masses but have to comply with protocol. So obedience is the key. God bless po. Be safe always. And keep my son Erwin and I in your prayers. Tapos mula naman dito po kay Linda Luna Etalib. Parang baliktad po yata. Ang katanungan niya ay, Father, paano po yung mga senior na nagsiserve? Sino pong pwedeng sumagot? Ayun, unang-una Kaya po, Daniel. since sa MGCQ, since sa MGCQ ay nandoon po yung action na 21 below and 6. Diba? Bishop, baka pwede po Bishop. Well, sinabi po natin Nawala. Daniel, nag-chat yung mo, pasensya na. Bishop, Opo. Bishop, go. Well, niliwanag naman po natin yung mga senior na nagse-serve. Dahil kasama nga po sila dun sa
problema dito sa omnibus guidelines, no? Pwede naman silang hindi muna mag-serve, kaya yung mga parish priest ay gagawa ng isang skeletal force para yung mga medyo bata-bata, yung 59 and below, no, ay pwedeng hikayatin silang mag-serve, no? Mag-serve, yes. And tsaka baka pwedeng ito yung time na yung mga second liners na mga young blood ay pwedeng i-motivate natin mag-serve given this pandemic. Yes. Yun po. Okay. Okay. Father Daniel? Father, tandaan lang po ng mga seniors na hindi naman po ito permanente. Ayun. Hindi Yun yung eh. pagkakataon. Darating po yung pansamantala. pagkakataon na magkakaroon na ng opportunity to serve. Siguro yung may advice natin habang ganito, no, what should be the proper disposition, Bishop, aside from waiting? Well, unang-una, tandaan po natin na gusto nating mag-heal as one, sabi nga ng gobyerno. Gusto din natin na to cooperate so that we can save lives by staying home. Kaya ang disposition po natin, if there are accessible ways for the sacraments to reach us given the time of pandemic, samantalahin na po natin ito, no? Meaning to say, let's utilize this. Kaya sabi nga ni Father Daniel, hindi naman po ito permanente. Alam nyo, hindi nyo pa nadidiscuss katulad, puro kayo kwento tungkol dito sa mga senior na magsisimba. May senior din tayo mga pare. Pag-isipan nyo yun. Diba? Buti nga ako, this year 58 na ako, 2 years na lang, o senior na ako. O ilan ang senior natin mga pare, kulang tayo ng mga pare. Yan pa isang pinoproblema natin. Sila, they are really prone also, given this pandemic, sa tinatawag na pwede silang maging positive given their ministry. But they will try their best to exercise proper health protocol so that they can be able to dispense of the sacraments at para, yun nga, makapagdiwang ng misa doon sa iilan na pwedeng pumasok sa simbahan. Kaya makikita natin, pati dyan sa sitwasyon na yan, ay tayo din ay naninimbang. Paano nga? Pati sila kawawa, no? Pero gusto nilang, mga senior natin, yung mga dedicated po yan, talagang gustong mag-alay ng sarili, magbigay ng sarili. Hindi nga natatakot yan dahil ang para sa kanila, para mag-serve at mag-alay ng buhay para sa kanilang ministry, para sa Panginoon, no? Sana isipin po natin yun. At Bishop, malapit na kasi po talaga tayo matapos. Yung atin pong mga kabataan, any message for our young people, yung mga from 1 to 20 years old sa mga panahon ito? Well, una, sinabi nga po sa ating guidelines, no, that kung po pwede, hindi rin po kayo nandoon. Siguro, let this be a time, number one, no, to realize that in your young age, you experience this pandemic. So, make this really a time to see what are the priorities you have in life, no? Dito, pinalapag tayo sa lupa, pinadapa nga tayo, nakikita na ano ba mga priorities natin. Diyos, pamilya, no? Yan ang mga mahalaga. Baliwala lahat yung mga gusto nating gumala, gusto nating magkaroon ng magandang future, karera, gusto natin ng salapi, lahat pinalapag tayo sa lupa, hindi nga pinaluhod, hindi nga pinalapag, dapa, kulang na lang na ibaon, no? We were really humbled, no? So, yan yung talaga, no? Spiritually, sana, this is a time to do a lot of self and soul searching. And then, given that, dahil nga sumunod din tayo, let's be obedient because, yes, we may not be contaminated, but we can contaminate. So let's try our best to do our health protocol so that we can also be part of saving lives and flattening the curve. Okay. Meron pa pong tanong sa atin. Siguro last two na lang po, no? Paano po daw, fathers, senior po ako, gusto ko pong mag-confess. Paano po kaya 'yon? Daniel or Bishop? Kaya pinaliwanag na ni Father Daniel yan kanina. We have to go through the usual process. Pero
sabi nga, kanina sabi ni Father Daniel, open air, tapos medyo may distansya, di ba? Meron naman, pwede naman pag-ayusin yon, no? Kung i-establish din ng parish priest yung lugar kung saan, no? Kaya klaro naman yun, no? So, ang Pero tanong ko po, doon po sa ang senior bishop. Yun nga yun. Ganun Ito din nga po yung sagot, Hindi, no? ito nga yung payo ko nga. Kasi nga, pag pinag-usapan natin, gusto niyo pong magkumpisal, hindi nga po pwede dahil nga po kayo senior. Diba? Napakasimple po ng logic. Yes. We can follow Yes. the guidelines given natin, pero dahil kayo po'y senior, sabi ni Father Daniel, niliwanag ni Pope Francis, pwede naman po tayo magkaroon ng act of contrition, di ba? Sabihin natin kay Lord, given this time, at ang Diyos naman ay punong-puno ng kagandahang loob at awa. Ano man po ang ating mga pagkukulang kasalanan, tayo po'y inaakap, minamahal at pinatatawad. Okay. At last question na po, Bishop. Ito nun po, ilang beses po rin siya nagtanong tungkol po sa philosophy. Wala po ito tungkol sa ating new normal. Good evening, fathers. I just want to ask, what is philosophy? What is inside the philosophy class? What are the topics being discussed? And I did some research and I haven't grasped anything profound yet. So naghahanap po siya na something profound sa philosophy po. I will do it. I will do it in 1 minute. Unang-una, I appreciate that question. I have been teaching philosophy for 15-20 years. No? If you look at the word philosophy, there are two root words, philo and sophia. No? Philo is a Greek word for love. Sophia is a Greek word for wisdom. So philosophy is love of wisdom. Tagalogin, pagmamahal sa karunungan. Kaya ibig po sabihin, kapag kayo ay namimilosopiya, kayo po ay naghahanap, nagtatanong, naghahanap ng kahulugan sa buhay, at tinitignan ang maraming bagay para bumukas ang isip sa maraming posibilidad. Kaya nga lover of wisdom kasi walang hanggan ang ating paghahanap, pagtatanong, para maunawaan tayo, sarili natin, kapwa natin, buhay, at lalong-lalo na ang Diyos. Okay, maraming salamat po, no? Bishop, maraming salamat, Amen. Father Salamat Daniel, sa inyong oras. Para sa ating mga nagbigay ng kanilang mga Thank texts, you ay po. ito'y panalangin po para sa ating lahat, no? Okay, wala na po tayong oras, kaya magdasal na po tayo. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo, Amen. Santo, Amen. Sabay-sabay po nating dasalin, no, ang panalangin itinuro ng ating Panginoon sa atin, ang Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin sambahin ang ngalan mo. mapasamin ng kaharian mo, sundin ang loob mo, Sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. bigyan Bigyan mo mo kami kami ngayon kakanin sa araw-araw. Tawarin mo kami Patawarin sa mo aming kami mga Kami sala, sa aming mga sala para ng patawad kapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami paitutuso. At bigyan mo kami sa lahat ng Sa lahat ng masama. Amen. Bishop, we appreciate your blessing po sa amin lahat. Sumainyong Panginoon Sumayin niyo rin, at pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak. at Espiritu Santo. Amen. Amen. Muli, maraming salamat po sa inyo lahat. Ako po si Salamat po. Father Magandang gabi Lito. po. Ang gabi Kasama ko po. si Father Bernie, Father Daniel at Bishop Milo. Antabayanan po natin ang healing touch sa Veritas. Sa isang pag